104.7 IFM. Report! Hindi na lamang ang mga puso ang magmamahalan ngayong buwan ng Pebrero dahil maski ilang mga basic necessities at prime commodities ay magmamahalan na rin. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, maglalabas ito ng panibagong suggested retail price matapos maaprobahan ang kiling na taas presyo ng ilang mga manufacturers. Ilan lamang sa mga produktong may inaasang paglaw sa presyo ay ilang uri ng sardinas, gatas, tinapay, kape, pati kandila, baterya at iba pa. Nauna nang inihayag ng ahensya na bunsod umano ito ng pagtaas sa mga raw materials. Sa kabuuan, nasa 62 o 62 mga basic goods ang tataas sa presyo, habang nasa 72% naman ang mananatili sa presyohan. Bago pa ang kasadong taas presyo ng mga ito, patuloy nang dumadaing ang mga Pangasinense sa pagsipa ng presyo sa mga pangunahing pagkain tulad na lamang ng bigas, karne, gulay, maging sa mga produktong petrolyo. Hiling ng mga itong aksyon mula sa gobyerno upang matugunan ang patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin sa merkado. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.